Good day! Ito po ang aking finished product ng fried chicken. Papakita ko po sa inyo kung paano ko po ito niluto. From frozen to crunchy fried chicken. Meron po akong procedure na ginagawa pag ang aking niluluto ay frozen. Ayan po. Ipapakita ko po ang aking meat. Ayan po. Frozen na frozen po yan siya. 24 hours na po yan siya sa freezer. Gagawin ko lang po dyan ay magpapakulo po ako ng tubig. Isang tasang tubig, papakuluan ko po. Hahaluan ko ng tanglad, asin at paminta. Yan lang po ang aking ihahalo para magkalasa ang aking lulutuin fried chicken. Gagawin ko lang po, pag kumulo na yung tubig, ilalagay ko yung tanglad, and then asin, isang kutsarang asin, at saka paminta. Yan po ang imimix ko sa boiling water. And then, pagkatapos kong ilagay ang mga ingredients, ilalagay ko na po ang frozen meat. Ayan po, ilalagay natin siya. Mapupunaan nyo yung kumulo ay tumigil na sa pagkulo. Naging malamig na siya. Dahil sa frozen meat. Ngayon po, tatakpan natin yan siya. Hayaan lang natin ng ilang saglit. Tapos, babalik na rin ko lang po yan siya para matanggal yung pagiging frozen niya. Siya ng ilang saglit, and then tatakpan natin, pakuluan ulit, isang kulo lang po, saglit na kulo lang po. Ayan, kumulo na po siya. Ang gagawin ko po ay itatry ko po kung po pwede nang ipaghiwa-hiwalay ang mga karne. Ayan po, testing natin kung pwede na siyang iwalayin. Ayan, pwede na po, lumambot na ang karne, hindi na po siya frozen. Yan lang po ang ating gagawin, hiwa-hiwalayin ang bawat hiwa para pumasok po yung init sa loob at maghiwa-hiwalay silang lahat at magkaroon ng lasa. Ma-absorb nila yung salt, pepper, at yung tanglad. Yan po, ganyan lang po ang aking ginagawa pag ako'y may mga frozen meat para hindi na po mag-antay ng matagal. Yan po, bloody pa rin siya, ibig sabihin meron pa siyang mga pan sa loob. Pero hindi po natin yan siya totally lulutuin. Ganyan lang po yan siya. Saglit lang natin siyang ibabad sa hot water. Ayan po, nabaklas na lahat. Nagkahiwa-hiwalay na lahat ang mga chicken. Ayan po, ang gagawin naman natin ngayon ay i-drain. Lagay po natin siya sa drain. I-drain po natin siya para yung tubig po ay matanggal sa bawat hiwa ng karne. Saglit lang po yan ang pagpapatuyo o ang pag-drain. At meron naman po akong another tips na ituturo para hindi po siya magtalsik pag tinirito po natin siya sa kumukulong mantika. Ayan po, magpainit po tayo ng kawali. And then, pag mainit na yung kawali natin, lagyan natin siya ng mantika. Pakuluin po siya or painitin. Ang mantika, hayaang uminit. At pagkatapos po niyan, pag medyo mainit na, magkuha po tayo ng flour. Mga isang kutsara lang ng flour. Tapos ilagay po natin siya
salaan. Sa kutsara lang po, lagay natin sa ating salaan. At tapos po itataktak natin siya doon sa mainit na mantika sa kawali. Ganyan lang po ang ginagawa natin para hindi tumalsik yung mantika pag nagpiprito tayo ng basang karne. Ayan po. Spread nyo lang po ang harina and then ilagay nyo na po yung karne. Makikita nyo po, ayan, kahit mainit na mainit po yung karne, hindi po tumatalsik ang mantika dahil po sa flour. Ayan po. Kahit malapitan po ang paglalagay nyo ng inyong piniprito, hindi po kayo matatalsikan dahil po sa inilagay ko na flour. Ilagay lang po lahat ang kung ilan ang magkasya sa loob ng kawali at hayaan siyang maging golden brown bago po siya baliktarin. Ayan po, kumulo na siya, babaliktarin na natin. Golden brown na po yung ilalim niya. Ayan, ang sarap niya na pong tingnan. Luto na po ang ilalim, babaliktarin na natin po siya isa-isa. Ayan po. Makikita nyo kahit na binabaliktad ko po siya, kahit anong init ng mantika at kumukulo, hindi po siya tumatalsik. Kumukulo lang po ang mantika, hindi tumatalsik. Kaya huwag po tayo mag-worry na matalsikan tayo ng mantika pag tayo nagpiprito. Isang tips lang po ay flour. Haluan lang po natin ng flour ang mantika bago natin ilagay ang ating mga pinipritong isda man o karne. Ayan po, luto na siya. Ready na po. Lutong-luto na. Hanguin lang siya isa-isa at ilagay mo po sa lain para ang mantika po ay ma-drain. Yan po, luto na ang unang salang. Lahat ay crunchy na. Ayan po, golden brown and crunchy. Crunchy fried chicken. Sa pangalawa pong pagsalang natin, testing natin ilagay ang karne. Kung medyo tumatalsik ang mantika, add lang po tayo ng konting flour ulit. Kasi yung flour na unang nilagay natin, dumikit na po siya sa unang batch ng chicken na pinirito. Ayan. Second batch na pagpiprito. Ganun lang po kasimple. Add another flour. Sprinkle. At yan po. Tapos na po ang ating pagluluto. Ready na po. Ayan. Thank you po for watching. And please don't forget to subscribe, like, and comment. God bless you all. And thank you.